Luto shoutout muna kay Warren Braga. Ayan, na-shoutout na kita, Lodi. Sa ating members, ang aking sisikoy na si Meg si Barge na walang sawang pagsuporta sa ating channel. Wanda Bird Artist. Thank you. Maraming salamat. At kay Aisel Holloway, sisikoy, hello. Maraming salamat. And Joy TV, di makulangan. Ayan guys, pa-subscribe din sa kanilang channel. Thank you!
Dapat picture din.